Lapitan mo po yung buboy nila kahit. Yung buboy ko na. Kunin mo na yung dilaw. Hindi ako dumagaling. Baka ang wala. Pinunas pa. Yung kulay dilaw po. Ito yung pag-apply ko po. Salamat. Ano yun? Pag may nakita, di mo dyan paano, nakakusutot na rin. Dalawa. Dalawang sa setting. Nag-isang kopya lang. Anong size nito? Short o long? Siya po sa short. Oo. Short na lang po. Ano pa ni baby?
10 pesos. Ay, Luto. Nagkada mo cellphone? Oh my God, it sounds like la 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 la. Kapatid ko na kailangan na parehoan na siya. Roslyn ang pangalan ng luto. Roslyn 805. Hello, honey. Where is the store?
Kain. Mas wala makasako. Ano po? Di ba ang kalis pa daw? Anong text nito? Uy, ito biwak ko. Diba? Issue, one hand. Oh, yun yung kumain mo. Sino yung gusto mo? Gusto mo na. Gusto mo, singko. Ganun nagkabulog. Nagtambag na nga ako. Nagtambag ako dyan sa ulamilo. Gana kita, nakalamang kita. Kita ka na. Nandito ka na dyan. Mami, iklan kita ni. Iklan kita na. Wala ko mga ito. Kita nakalaman.
Video. Ako lang, stay ko na sa gym. Ay, pwede ka ba? Wala nga, hindi mo na doon. Ay, bakit mo ko message? Kasi hindi ako. Lane, Asia 5. Ano mo na? Ay, kumara kung sino doon. Mga kitang ba na dumaan? Para isko pa. Kami nag-table. Tinawag mo, wala ko doon yan. Kita nga yan, ano ko nakabaya. Mag-ano ka dyan, Paul? Pares ko kami ni Unang Boy. O, sister mo panduwa. Hindi siya magpatas. Kita mo nga, nila mo nga. Kita ako ano? Mapakalang bagay na siya sa ano yung gusto ng gusto sa bulo? Ang marisog naman yung sinisda. Tapos ano yung pagbuti nila sa buhay na doon sa mga kapulya na sinagulit. Ang buhay na daw. First mo na ito. Pero ano tinggal ako ka? Kalau pupul balik ko din. Wala. Tama na ito. Gusto yun ito. Gusto. Kasi ako sa dito. Wala na dyan po. Yung sa register ko din mga kasi mag-turn. Kasi mag-isa sa ko. Di ba mga naging po di ba? Dahil mga kliyenta ko mga Japan, mga araw pa rin mga parkit lang, mga ganyan. Mga kapagdating ka,
Lumaraw. May dami na eh. May dami na eh. Ano na, experience mo. Alam mo na ano ba? Gusto mo ako Yan. Yan. Sakit si Jay. Nakita mo yung bigian? Nagdamagin ka! Hindi natin yung magkakalit ko. Ayan. Nagdamagin ka. Kita rin.
gamot. Ay, lupo mo. Ay, kayo ba nyo? Nak, yun, nak. Ibalik ko na gawin. Ibalik ko ako. Diyan lang nagbalik ko ako. Ayan. Nangyari ko lang, Jay. Jay. Nawan ako. Nawan ako. Say that.
Dimenso, ano, sumapulo. Nako. Kaya pa na nila. Wala pa pa. Wala, nalilito yung ano.
nasa 177. May kanya ko na ito. Bago pinag-pinag sa mga ipapalaman ko. Yun na, nakalisan na, pamit na nga dito dapat may kasabay na yung kami nag-close na perang taon naman sila. Ibang lugar ito, kasi pada ang manimikot, barang-barang may kaya, nagdago pa kayo ang lugar. Sa pisina. Basta iba dito lang ni taon, saka nagkakasaon, duman nagdoko. Taon, duman sa eskwela. Duman nagbarila, mayroon ka, pero nakalit na. Kasi nandaw pa ang nagbarila ka. Pero di ba talaga, taga man yung malinaw pa ako. Tumal talaga. Pagka na, okay lang.
Pagabot na pero ang marasal pa ng paserero baka sakali pa ba? Ito kung bago na siya kapal. Ay, naman siya naman pura ko kung ang ako, kung ba't ganyan na ni ano, ni Marco, okay naman. Okay naman sa phone. Ang sarang bugas is ako muna pang sa isa galing restaurant kasi ito niyang dyan sa luwas maglalang bigyan You're so fun. Pwede na lakot ko niya kasi may lupa.
Tapos, ako pag hindi bumili, ako nandito. Mabakit po. Ma-send mo sa messenger. Nagpaganda ang cellphone. Roslyn 805 ang pangalan ng grupo. Uh, 805. Yan yung tulo. Sarado. Eighteen pesos ako.
Bigay ko sa kanba.
Nasa to. Ano ang mini ko? Wala, wala. Ang sulat na yung makulong. Ha? Yes po. Ito, wala yun. Ha? Wala na marami. Pares. Ako nagsisigi ba ako makula na marayon. Magulang nila. Magulang nila yung pinagit. Bulong niya yung mali, hindi na magsalming ka. Tulog na eh. Ulo ba sa ito? Nangabot mo ba? Kuya. Yung mga na daw. Kasi sa family niya.
Ay, di ka naman pupunta. Basically, meron dito. Kunat ka may malaya. Yes.
Wala. Mamaya ako, gagawa natin. Hello, sino ba sa Jeep? Jeep. Hindi, no? Ano ba? Wala. Bukod dyan, hindi sa ano, nagmura ko ito. May ba't ano ko sa inyo? Bakit yung nag-set pa naman ako ngayon? Wala sa kong dyan.
Saan? Buwan. Ay, gusto yun lang. Wala siya ni. Ini Paris na yun, Jit. Si mama mo? Mariso? Nakapagsinap ka raw. Ayun ka ba? Balo! Ano ko yung time ko? Kung ko siya nakamabot na yun. Nakahit ko ito yun. Ba?
Wala ko dito. Dahil mo kaya, dahil pa mga lagi mo na complaint na sa doon, dadaan ko dito ang aling may law.
Hindi na makatrade din. Ah, they sabi na.
Pagbayad ng gibulong ang pantulak na ito, imbis ko bigay. Hindi ko no? Tapos, sinakla ko. Ha? At gas ko lang sa sinakla ko. Kung bigay. Ayun, yeah. Ito, pasa na turn, no? Sige. Libre na. Meron pa nila, libre na.
Na-meteor. Sinit na audio na po. Ang kalan ko nga yung siya kahit na nag-picture sa... Yung pa dyan, Brad. Sabi mo. Hindi ano. Kasi dyan na yung computer. Ang kalan ko nga yung Ay, dyan. Bakit mo ako atay? Babalabot ko. Bakit di yung nabinag ka naman, hindi ko nag-vlog yun.
Okay na po yan. Go.
Ilan na video yung number niya? Wala pa tayong dapat tayo. Ano? Fountain. Bubulo, ayun ba? Ayun, nakapaglagay ng ganyan. Ikot din niya. Buhay pa lang naman ang gusto. Salot mo yung nagbubulit ang tubig. Kahit saan yan. Pero pag umiikot, pag umiikot, pag binuksan mo yan, namamatay. Pero pag yung tubig na umaabot yung tubig, hindi na namamatay. Tuloy-tuloy na maabot. Ano yan? Uniform yan? Tawag. Wala akong Bigyan na ako. Dahil na dyan na sabi sa ayos ka, sakira, saka. Ano na? Oo.
Oh, putik. Pag nag-quit na di ako nakantay. Narap ako. Hindi lang. Ano? Pag nag-quit na gusto. Tanga daw sila. Hindi pa di ba Ah, kala ko paano nung ay ka makabayad. Wala, hindi ka makabayad. Ay, lagi. Kamada ako kay Man. Siyempre, dito kayo tumunta ako. Magpapare sa ano, ang sarap may gusto sa ano. Kaya po, ang sarap may gusto sa iyo. Libre, sana ko. Bako yung kalito noon eh, labaw ito. Lakaw, labag to. Wala ka sa saklan. Wow. Wala. Ano? Okay. Pag nakakano ka, nag-break. Yan. Yan, harap ka pa. Putik. Yan, magpupukan ka. Propose. Propose ka na mga video. Memorize.
Pupunta naman ba? Ako nakadito ko ba yung ulo ko? Ayan! Para di ko pakalaan. Ito ay napakal. Natawag na. Ako naman doon. Ikaw naman para tao. Nice one. Ano ko ba? Pinapin ko. Ako yun ako din. Ano ko yan? One down. Yeah! Nice! Matuto ako. Gusto din na bukas, ano? Awas ka? Internet? Ito, nakibayin ka ng gamit ako. Putik na. Bang, bang. Danger. Gusto duplicate. Baka nakuha dito ko. Click-click sa nakasya. Alam, hindi. Karami yun na. Kabalo ako. Yan ba? Harap ito pa kayo. Ano ni Alex pa? Ikaw, pinilig. Kawan nangyari. Mga bata
Basta yung gulo, mas kaya mga karapin, yung mga pagdagan. Ano nagdadalo sa kuda ako? Ako gusto ko po yung ano tayo ko yung ilan? Kataway na kayo na.
Sabi mo ako ako. Grabe, pusta man.
Pero ang bagat kaya ako may iba. Iba na hindi boy.
Doon, oil. Pero yun, di ka na nag-start. Mo, Ako sa periodiko nun. nag-start ka. Narinig ko ang tayo. Tama yun na wala Alis siya siyang ulian siya. kami. May tabi naman. Mga alas 4 na. Mga alas 4 na kami nakali. Ball tour. Dito ako. Ball po yun. Black. 1-4. Sila pa. Sila pa. Sila. 1-4. 20. Wala din rin ba?
Awan. Yun. Dope. Dope ka po na ate. Brown. Uy.
My friend. Bakit? Oh, kawatan mo ito dahil. Kawatan mo nga nito. Oh. Nag-ibigay siya. Nag-ibigay siya.
Ayun. Good.
Inulit ko na. Wala. Ano?
Mamaya ka din. Okay na ako. Okay na to. Oh.
trabaho.
Ako sa nila ko kayo. Yan. Bubo ko pa ng jiwa na eh. Bubo ka sana. Pinakasta ka. Pinatama ka rin lahat.
Pero ito po sa kaya. Diba sa mundo? Nandyan ba? Nandyan ba sa? Nandyan lang ba? O, narilo. Narilo. Oo, ganyan. Mamadilo ka. Tuloy. Ay, hindi ako may topic ito. Ikaw mga bubo ang mga Iyan. bubo talaga. Dito lang po.
Uy, Black Widow lang. Black Widow lang. Black Widow lang.
Depende, iluluto. Diba, ano ba ito may ano? Uy, pero wala mo nakahal sa ano pa nila. Ha? Pero din na nakahal sa ano. Sabi mo na.
Ano ba yung pagkakataon? Wow. Gancho. Wala na dito. Yun daw, Will.
Right.